Guys, may ano ngayon, may bagong labas ngayon ng ramyeon. Ito yung Nongshim. Okay, Neoguri. So, tikman natin kasi balita ko sobrang ahang nito. So, pwede natin tawagin tong Spicy Ramyeon Challenge. So ayan siya. Ayan. Kung mababasa nyo ano siya, RTA. Pero sinadya nilang baliktarin yan kasi Neoguri yan. Neoguri. Sinadya ang baliktarin nila kasi hilig ng mga foreigner tong maanghang na ramyeon. So hindi nila hindi nila mabasa yung Korean letter na Neoguri. Kaya binabasa nila to ng RTA. Akala nila ang pangalan nitong Neoguri Ramyeon is RTA. Pero Neoguri yan. So grabe daw sa anghang to. Kaya ito ngayon ang sikat sa Korea. Maraming bumibili. So tikman natin. Yan, 3 times yung anghang niya. Tingnan natin kung kakayanin natin. Kung maanghang talaga. Ito yung laman niya sa loob. Ayan yung dry na gulay. At saka yung powder niya. Kanya naman yung dila niya. Talagang manghang yata siguro to. So hindi pa natitikman to kaya tingnan natin. Saka yung noodles. Okay. Hi guys, thank you for dropping on my channel. If you are new here, please hit that subscribe button and also please click that bell button to be notified every time I post new cooking videos. Thank you. Papakulo na tayo ng tubig. Guys, importante na yung tubig ninyo sakto lang kasi pag naparami ng tubig, hindi masarap yung ramyeon. Kaya lang sakto lang. So, bali nakalagay dito how many ml of water? 500 ml ng water. So, dapat 500 ml ng water at saka dapat ayan, meron pang ano yung ano niya yung sahog. Tapos meron siyang dashima kasama sa loob. Lagyan natin yung noodles. Powder. Ay, gulay. So, importante rin na alam niyo yung pagluto ng ramen kasi dapat to ano lang to medyo hindi siya lutong-luto, dapat yung before siya maluto hanggang na dapat kumbaga sa may al dente dapat para masarap. Pag sobra ng luto niyo hindi na masarap. Amoy pa lang mukhang maanghang na talaga. Amoy pa lang maanghang na. Nangyari tayo dito. 3-4 minutes lang luto niya. Dapat tikman nyo muna yung sabaw. Dapat manibal ng ano lang siya. Yung al dente. Ang cute. Meron pang ano mukha ni mo. Pwede tignan na natin yung sabaw. Talagang maanghang. Maanghang. Maanghang na siya pero napakasarap. ka dapat parisan sa mga kimchi. Kung mahina ka sa manghang, tingin ko mahirapang ang kainin to, ubusin. Pero kung sanay ka sa anghang, ako sanay ako sa manghang pero manghang pa rin siya sa panlasa ko, kaya challenge talaga to. Sadlay mga sa Pinas sa inyo, challenge to yung anghang niya na maubos nyo to. Lalo na kung mainit sa gabi, manghang talaga. Parisa natin ang kamuji tawag dito, yung radish na pickles. Pero ang sarap nyo guys. Kasi yung noguri may distinctive siya na lasa compare sa ibang ramen. Lasa pa rin yung noguri niya pero tripling na yung ahang niya. Bigla ka nalang sisipunin ng oras. Dapat guys, dahan-dahan yung pagigit nyo ng sabaw. Dapat sigurado kayo sa paglunok kasi pag nasamid kayo, patay ka. Masakit sa lalamunan. Ang sarap. Bitisin mo lang yung anghang talaga. Grabe ang sarap niya. Itong noguri talaga yung isa sa mga masarap na ramen dito sa Korea. Siyempre gawa rin to ng Nongshim. Wala naman akong sipon eh, nagkasipon ako bigla. Kaya na natin ito para pag kumakain ka, pakala mo sakto lang yung anghang niya, pero pagkatapos mo kumain doon na siya titira, doon na talaga bumaba natin yung anghang niya. So ayan mga guys, ayan yung review natin sa bagong ramyeon ng Nongshim, yung Noguri. Try nyo, napakasarap tsaka maanghang. So makigulo na kayo sa mga grocery kasi marami ngayon ang pinagkakaguluhan ngayon ng mga Koreano. Pag may mga bago kasing labas na ramyeon na flavor, sigurado patok lagi. So anyong guys, thank you. Siyempre subscribe na kayo, so click yun na yung bell button. Bye. Hi mga friends, mga chinggu, again thank you very much for dropping by on my channel. Thank you for watching this video. Again, if you like this video, please like that button. And if you are new here to my channel, please consider to subscribe if you want to learn more about cooking and more tips. So please subscribe to my channel.